What's up, YouTube? I'm Diana. I'm Andrew. And we are Diandrew. Hey guys! Welcome back to our channel. So, yeah, it's been a long time, mga guys. So, ngayon, nagbabalik tayo sa ating mga challenge na video. Ngayon, as you can see sa ating title, maglalaro tayo ng... Sinong Mas? Sinong mas nga ba talaga? Sinong mas sa aming dalawa? So, ang kakailanganin natin, ayan, mesa. Ay, Hindi. unan pala. So, kailangan natin ng unan and pulbo or powder. Ayan. So, meron tayong Johnson's Baby Powder. Ayan. Meron tayong mga questions dito. So, yun. Tingnan natin kung sinong mas sa amin dalawa. So, ang mechanics is ilalagyan lang muna natin ng powder dito sa may unan. And then, tsaka natin itatanong yung sinong mas. Tapos, kung sino nga yung mas na yun, siya yung idudukdok or isusubsob natin dito sa unan. So, ang gusto ko talaga with twist, gusto ko sana is mesa. Parang matigas-tigas sa mukha. Para alam mo yun, yung medyo tumibay-tibay yung mukha mo. Kaso, baka magdugo daw yung mukha namin after ng game na to. So, yeah. Simulan na natin kasi super duper exciting ito and ang saya-saya guys. So, lagyan na natin ng powder ito. Dapat ikaw ako naglagay sa'yo eh. Daya mo eh. So, first question. Number 1. Sinong mas... Wait lang. Okay. Sinong mas funny? Dapat huwag kang bumuka, besh. Makakain mo yung pulbo pag idudukdok. Next, number 2. Sinong mas sweet? Huwag kayo yuko! Next! Huwag ka magpupunas! Ba't ka magpupunas? Sabi lang. Sinong mas pikon? Next! Besh, wait lang. Aapila ako. Besh, ba't ganon? May sama ng loob yung pagsubsob sa akin. May galit ka ba sa akin? Okay. Okay, next. Next question. Sinong mas ututin? Wait, lalagyan natin ng powder ulit. Ha? Number 5 question. Sinong mas friendly? Next question naman. Wait lang. Go. Dumudulas kasi sa mukha eh, tapos pupunta sa bibig eh. Kaya nga, go. Next. Next question. Sinong mas iyakin? Masakit ba siya pagsubsob sa akin? Aray ko. Next. Sinong mas baliw? Ang hirap puminga. Ha? Dagdagan mo! Dahil sa yung pulbo. Ba't ako lahat yan? Ikaw nagsulat yan. Sinong magaling magluto? Sinong? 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 Tamad baligo. It's a tie. Okay, next. Sinong? Magaling pumorma. Wala nang pulbo yun sa'yo. Ano ba? Tama na, besh. Para kami nagpa-face mask. At pati buhok ko, wala stick na yan. Okay, next. Sinong? My gosh. Takot sa multo. Masakit ba siya? May Hindi. galit ka ba? Sinong? Takot sa kulog.
Takot siya sa kulog, guys. Sinong mag-gadget? Parehas lang. Sinong mas pangit? Pangit. Sinong mas clingy? Ako ba? Oh. Ako daw, okay. Sinong mas hardworking? Hardworking ka? Ako, Slight. slide lang. Sinong mas matalino? Sinong magastos? Yan, sige, Lazada. Yan, sige, Shopee. Puno na ng lawa yung... Sinong mas sexy? Okay, ito, last na to guys. Pinaka magandang question to. Sinong mas may possibility na makulong? Ikaw! Hindi, ikaw. Ba't ako? Anong kaso? Malikot ka eh. Okay, so yun lang guys yung aming video for today. Sana nag-enjoy kayo. So yun guys, thank you for watching, and kung bago ka dito sa channel namin, please don't forget to Subscribe. like, Share. and yeah, comment kayo kung meron pa kayong ibang challenge or pranks na gustong ipagawa sa aming dalawa. Okay? By the way guys, meron palang pag-giveaway si Madam sa kanyang YouTube channel. Ayan ang kanyang YouTube channel yan. 8,000 pesos worth of Yes. giveaway. Join na! Okay. Again, thank you guys for watching. We'll see you in our next video. Bye!